Actually, ang pinaka-mas kailangan talagang gumamit ng skincare are males. Kasi, ang hormonal imbalance ng mga lalaki. Grabe ka no? Ali, pero totoo yan. Kasi rin guys, hila rin paniking outdoor activities, mas prone la to skin damage. Ang mas mabilis na mag-sweat na, 300% more. If you're thinking that Skin Bureau is only catering women, Yeah. You're wrong. You're wrong. Look at me. I'm here right now. At yung kaya ni The Skin Bureau, ayan. Okay, opening na ng first store dahil First physical store. First physical store. Dati online lang mo. Ngayon offline. Offline. Ali, online pa rin. Online pa rin. Pero kinalang physical store. Ito pa rin nito. Ay, yun eh. Hello! Miss. Okay. Ay, nepa yung metong. Oh, ayan. Nung tatandaan niya. Actually, yung Migabandi. Ikaw Migabandi ka. Sana. As a girl, mananula mo karoon products sa gagamitan mo every. Wow. Timuha ko na. Ako water mo. Oo, pag-back date mo. Pero pag bengi, maka-makeup ka na. Wow. Alam ko may makeup mo. Karang girls tayo na. Oo. Yung ako peka product ko na. Basic mo, toothpaste, shampoo, sabon. Ano sir? Ini talaga yung pinuntami eh. Balitan mo yung tayo gini. So, minsan nag rubbing elbows. Musta pare? Rubbing elbows. Iria, Spain no kaya katamre ang bayo ng product ng Skin Bureau. Kaya pinili po kasi sipon ka kay Ayan! So those are lip Balm Squad. Bomb Squad kasi. Demanda. Ah, so din pala walong flavor like this one. This is toffee. Ini vanilla. Ini pinaka-basic. At din lang tint dito. For example, karang estudyante. Ayan. Favorite namin ini. This is boba. Kasi yung kulay na yun, di ba lang milk tea, di ba? Uy, ayan ka kanan niya. Yung moisturizer. Moisturizer. Bayo malutulita mo Okay. ba? Banta, looking young. Looking niya, King Dreams. Diyan, Looking niya, Ken Dreams. Pagising yun, ano muna yung gawin? Routine. Mag-toothbrush ko syempre. Tanto to. Ali, mag-Facebook ya pa. Mag-Facebook ya pa. Sir Mark, nakalala din kayo ang video. Kempong YouTube. YouTube. Mark Pangilinan po. M-A-R-C Pangilinan. Babaw yung milk tea. Pwede mag-request natin Pearl. Hindi, boba. Ah, okay. Nano ing product na ayog yung mala. Rice. Facial wash. Facial wash. Right na. Ito talaga yung most awaited part of the program. Happy niniing launching. The Skin Bureau launching. Otang bengila. Aluay na. Dinnering. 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 No. This is Java. Sape. Kaya kayo, ating kayong toffee, boba, vanilla. Coco. Kaya kami kasi lalagi, brown lang din eh. Ma'am, Armella. Around the metro.ph, I follow her content. Mostly travel. Buong Pilipinas. Wow, the dream Kami life. kasi- Kami, Toto Bit, Pandan. Marami din naman doon. Toto Beats, milk tea. Milk tea. Agit mo kami kan. Bibili na ako ng t-shirts eh. Ayan. Ako actually kasi gagamitan ko lang ng products yun. I can say na effective la talaga. Nanong product ing emog yung ala? Facial wash. Facial wash talaga na. Each is 199. One Pero ninety. kayo may gagana kasulit na suliting 199. Kasi maluwat din yung gamitan nito na. Wow. Nanong recommend mo kayo using Skin Bureau? The Skin Bureau kasi ating kami social stunner revitalizing set. At yun naman ka rin, sabon, cream, toner. Minsan matamad ko talaga mga steps Minsan, kasi. minsan mo. Matamad ko talaga. Minsan, Oh. singawan po, itang flick bar. Itang flick bar kasi, jam na ka rin partin katawan, pwede yan. Diyan no ka rin, oh my! My name is Elijah. I have a website also. Nani website? PenguinOnTheGo.com. So, Check it out, guys. Yeah. Ah, lifestyle. Yes, Okay. lifestyling. Anyone who needs lifestyle, invite you kayo pareho. Yes, it has moisturizing effect. Tsaka edad milala ko. So yun, 1 month na eh. 1 month na kanya. Sa blackboard. Hello. Nanay sila yun. Sam! Bruno. Okay, sobrang excited ni mag-handout lang. Free product. The Skin Bureau products. Happening latest product na. Latest Happening latest product product na ng The Skin Bureau. Yes, okay. Nakatight So, yung yan skin. kasi. Oh my gosh, Malago na ka manok, nanay. Malaguna ka manok, nanay ka marina. So hindi po itong inungan mag-work ng product mga di na. Mga di na. Ali, actually, pa-chemic work na rin ang products, mawala lang ang skin problems. Panirik mo kandila rin ang ikirin mo. Full disclosure, Iri, may nga ring ambassadresses. Yes po. Ambassadors ning The Skin Bureau. The. Product mo din ni Bio is Acnavert. This is for those people na ating cystic acne.
Balak sa parang Albertini po tang ibisang kibot. Hack number. Ala. Favorite ko lang rin kasi actually, nag-promise ko kay sarili ko never ko magluta. Pero, Bakit ka mag-promise ka sarili mo? O, di-disappoint mo yung sarili mo. our glutathione has Sakura extract. It works like collagen. Pampakinis talaga, pampabrighten the skin. Every time na mag-glance of yung face, ikaw yung paningakapit. Ay, sorry sir. Ano sabihin na nito? Effective yung marketing yun. Eh, Sir Jeff, in-invite na kami, peka na kami. Binuladas na kayo po. Solid Jeff. Nakita ng isa. Ay! Ah, worth 990. Ako balo nung insulto o... Hack number, kailangan i-support niya pa yung local industry tamo. Nakalatang skincare products like from Korea and Japan. And iburi ko kasi pa-impart ka rin yung ganagahan tao. Yung Pilipino, yasa mag-innovate products. Asa kapampangan bala mo si share ta ni itang secret tamo at mga santingan pong mga laguta mo in a way na. Pwede. Kasi kanita ako mag-skincare talaga. At ang Aliwada pang products, you can check them out. Their Facebook page at Yes, your just Facebook like page. our page, The Skin Bureau. We're The Skin also Bureau. on Instagram. Just use the code TSBRIA003. Get a 10% discount. Correct products for you. The Skin Bureau. Use the code Bruno. Didagdagan niya pa. Lalo kung may gastos. Times 2 yung presyo. Thank you very much. Thank you very much. Check out their store at in front of Starbucks AUF. So ay kaya ka rin The Skin Bureau. Drag by. Check out their products. Try them. Kaya kailangan ko rin, no?